So ayan, my boyfriend is transferring the so ilagay dito sa likod. Oh, diba? Pak lavan. Lasang hilik mo. So saan tayo ngayon? Wait lang, wala kasi yung hilik mo. Malakas na. Oy, morning sir. So saan yung biyahe natin ngayon? Surigao. Surigao. Alam ko sa inyo. Barangay. Hi Sir Jasper. Surigao City. Hi. Hello po. So, biyahe kami ngayon. Bawi ka sa bahay na lang. Sana all. Oh, dyan muna kayo. Kakain muna ako. Cha! We're here in Surigao. We're in Surigao na ba? Okay, we're in Surigao and looking at the houses here, like hindi na ko ma-imagine bang magpasko bitaw ko kay ani among nahitabo sa among location. Just what if lugar ka nang taga-diri ko ba no? Hindi na ko ma-imagine ako self nga mag-celebrate og Pasko bitaw nga devastated kayong area. Grabe. I just hope and pray na they will recover very soon, and I know help is coming sa ilaha o gikan sa gobyerno, pero I admire their resiliency bitaw diri sa Surigao. How much more to mga areas nga na grabehan gid do, like Surigao, Bohol, Cebu. Dami diri karon nag video ko. Walay kuan, may signal niya. Amot lang kung nabanin sila tubig diri. Yes lang, lavan oy. Ako nakita ganina earlier mga kids na hold of signages. Pero pasulod pagyapon mi sa Surigao gyud murag dito gyud siguro mi sa suok-suok siguro nga parts. Na murag din nagid maabtan bitaw sa uban nga nag-relief operations. Tabang-tabang ko og distribute di ay no, initiated by the Banyes family ni siya, guys. Yan lang, at least no, katabang pud ta ginagmay ba sa atong mga brothers and sisters bitaw nga nasa lanta. Di ba, Jazz? Ginoon ko, di na ko ma-imagine dire, guys, like seeing those houses, mga trees, mga poste, mga atop nga nang lupad, ginoo ko. Anyway, update tayo later, guys. Ginoo ko. Just good night.
Yeah, we are in the heart of Surigao City. And as you can see, sa gawas ng matumbag yun ang mga poste oh. So guys, so ang PNP station tapos ang kani poste tumbag yun siya. So sino ko? I just can't imagine life here during the storm or during the typhoon. So, hi guys, I think we're here na. Napayama sa Surigao City gapon and as you can see sa likod, we have the bags. Ang sulod aning mga bag is na bugas, na ay delata, na ay noodles. Then ang uban is nasa pika sakyanan and also we are distributing together with the bags kay na ay tubig, no? Mga pila gid ka ni siya kapaks gani Carl? 150? Mga 100 plus, no? So we will be helping 100 plus people. Bisag gamay ra ning among i-distribute ron, at least na ami na ikadalit ba, no? So yeah, katong mga napay gusto i-share, no? Nakapost naman ko sa akong Facebook page basta hindi na yung madugang ba puhon, no? Nya naputay lain nga biyahe puhon dire, at least naputay matabangan puhon ba, no? Sumurag nagpahuway pa niya ako mga kauban, no? Mag-distribute kami karon taud-taud. Yeah. Thank you. Laban lang jazz. Kamot lang. Kamot niya may kamot meeting. Tulong. Oh, linya palihog, linya. Linya lagi, linya ba, linya. Sapaw ba? Awan na dia. Awan na dia. Bili man. Amang kau. Hi guys. So ayan, no. So ang gibuhat sa team is nami gi-coordinate nga mga tao sa area. So nakaya na po may tabang para sila lang po na mo distribute. Ito tas kilid kaya na namin nag-distribute. Hi! Hello! Subscribe to his YouTube Uy, channel. ginuko. Sama. Just saying, just subscribe.
Bawat supot po tayo ng tubig. Hello, madam. Hi. Hi, guys. Merry Christmas. Sapit na mahorot, guys. Isa-isa na sa isang abo po. Oh, isa-isa lang para mabahin-bahin. Hello. Just for a second reminder. Ay, so. Just for a second reminder, the food here, we're giving it there. Just a second reminder. Ay, salamat. What's the password? Welcome. Nahorot na. Thank you. Thank you, guys. Charis, murag yun sa ako agtag. Murag yun ako ang nagpa-relief, no? Pero uban-uban yapon for documentation and sa mga kailan ako nga na may gusto ma-share, please let us know kay pwede naman ko makabalik-balik sa Butuan, and then with Basinday na ay another set na port of distribution, at least ma-appeal lang inyong share. So yes, I think we're good na. We can only do so much lang good. So sa among makaya, sa makaya ni Sir Jasper. Oo. Sa makaya ni Sir Jas and the family. Yes. So bas hindi ay na ito yung mga pohon nga mga distribution na sad, no? So pwede na mo balik. Oo. Balik ta pohon, oy. Diba? So yes. Padayon pagyapon ang pohon. Anton maka-recover ang tanan. Oo. So Bernard for president. So every relief operations or goods na distribution, dapat yung local yung magdi-distribute kasi they know kung sino yung hindi pa nabigyan or hindi pa yung dapat bibigyan, yung ganon. So ganyan yung diskarte. O di ba, magtagalog ako kasi magtagalog naman yung kasama ko. Mountains dito, Burns. Mga mangyan, ganyan. Pag nag-relief kami dati sa mga friends ko sa Mindoro, locals talaga yung mga elders or yung mga parang pinaka team leader nila doon sa tribe nila, yun yung magbibigay kasi alam nila kung ay baka anak na to ni ganito, kumuha diba? lang gano'n. So parang walang magre-repeat na hihingi, o di ba? So ayun, we're just here. And also itong Banyas family kasi, they have employees na affected by the typhoon. And mga taga Surigao. Ano na kami? Bye kuya. Bye. Thank you. Merry Christmas. Oo, so meron silang empleyado na taga dito. So easy lang siya sa pag-distribute because they know everyone here. Friend na yun siya. Oo, so friends, di ba? Yeah, yes, and also dito gi-distribute ang mga food packages sa mga areas nga sulod na gyud kaayo. Wala namin nag-distribute og mga goods nga dito dapit sa highway. So kani magud nga area mo nga mong gi-distribute murag suok-suok na ni siya sa syudad. And timing pod nga ang kaila pod sa Banyas family is taga diri pod nga area. Kay lisod mong kayo isulod diri sa mga distribute kato mga dagkog mga
mga dagkong kumpanya lugar, for example nga dito naman sila usually magud sa mga highway taman because of their big trucks o katong dili kayo sila maka-access sa sulod-sulod nga area, so muna nga mong distributan, pero we can only do so much, no? Kailangan pa-give me og mga additional nga mga help very soon. Yes. Oh my God, di na ako ma-imagine lang kinabuhi during Christmas no nga naiko sa Baguio.